Kung nakadto po siyang park, dali na lang yung ato. Dali na lang. So, naano siya dira. Video ni Day. Init kayo, nga taglan kay tao. Tanawa mong itsura. Gawas hindi. Ang lingkod na lang Miss Daplin-Daplin. Yung mga bugas to. Mas, yung tambay, baka na nakapena, hindi gawa ka na.